Hi everyone, it's Sarah Y and welcome to my channel. So for today, we will going to transform my messy room. You don't like the view. It's not my best view. So we will going to transform it kung anong mga materyales ang meron tayo ngayon. Kasi ECQ, hindi naman tayo makalabas, hindi naman tayo makapag-shopping. So gagawa natin ng paraan. Basta matra-transform natin to. So, ang team natin is red kasi yun yung color ng cabinet. So, I search sa Pinterest, sa Google. So, marami akong nakitang maganda. So, pinagsama-sama ko na lang and titignan natin kung paano natin magagawang maganda to. So, keep on watching and don't forget to subscribe and like this video. So, unang gagawin natin is tatanggalin muna natin yung mga unnecessary na bagay-bagay dito. Gaya ng mga bedsheet, mga damit na hindi pa natitiklop. Lahat. So, tatanggalin muna natin lahat. So, after ko matanggal yung mga anek-anek, ito na yung mukha ng ating kwarto. So, tamang linis na lang ng bintana at ng sahig. So, pagkatapos natin maglinis, unahin ko nang ilagay yung kortina. So, ito yung napili ko, plain white or cream na may lace sa gitna. So, tips para mabango yung kwarto, ibabad yung kortina sa pabcon para magtagal yung bango sa loob ng kwarto. This is one of my favorite. So, nabili ko to sa Baguio, yung Dream Catcher. So, ngayon, ito yung gagawin kong parang painting ng room. So, this is DIY. So, gagawin ko to sa ibang video. Siguro, separate video na lang.
room transformation natin. Konting tour lang tayo. So, ito yung inspiration board natin. Be positive always, number 1. So, ito yung makeup natin, mga makeup natin. And may salamin tayo dito. And yung snack area natin, kung gusto natin ng sweets, tubig at baso. Kung may mga katanungan kayo, pwede nyong ilagay sa comment box below. Kung anong gusto nyong tanungin.